Ginagawa mo. Ta. Nakita mo Magic kasi nila? Nakita mo Magic kasi nila? Magic kasi nila? Nakita mo kasi nila? Hindi na mawatan ni Lulan. Nakita mo Magic kasi nila? Magic kasi nila? Ilan, nakita mo dyan? Ampay? Ay, Zilda? Ginagawa mo. Nakita mo dyan, Zilda? Zilda? Ay, Zilda? Ano? Hindi na mawala ng Lula. Nakita mo la? Ay, Zilda? Okay na. Ginagawa mo. Day. Apa na balita mo dyan, ha? Dad. Dyan? Dad. Balita mo? Dad, okay na lang. Ay, sino tayo? Dilaod. Pagilaon. Ay, sino dyan? Ginagawa mo. Nabalita mo dyan? Dad! Ay, sino dyan? Dilaod. Si Jai, laon! Di ba nabalita na eh? Hindi mo ka na. Sino dyan? Okay na. Nabalita mo dyan? Jai! Ay, sino dyan? Si Jai na! Susan mo ka, dambol. Nabalita mo dyan? Dad. Dad. Sino dyan? Ya? Tudo sa'yo ako. Susan! Dad. Susan! Dad. Nabalita mo dyan? Hampay. Dad, ko. Na? Hampay. Ano? Hampay na lang. Di ba nabalita si Susan? Hampay. Ginagawa mo. Dad, di ko sa'yo.